Punta-punta. Iba, Diyosa, iba yung punta. Punta proseso. Ako yung nagkamasiri. Mahal naman layo. Orang sa masusya na nagkamasita. Malenda, Gitayi, sa pagkasagot pa. Magkakasiya na pag-iasi. Pag-iasi. Yang kailangan mo na makan-makan itu pada rekan-rekan Panglima Agri Panglima Prabowo apa itu sini Gendong. Kalian cancel, aku yang pro. Gendong. 아직 그만 좀 되지. 미리 인물이